Ano sila? Dapat energetic daw kuno imong intro ka ng intro nimo. Hi mga kaungas! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video mga kaungas. Before ko mag-start sa akong video mga kaungas, shout out sa ako ni Sir Jerlyn Montijo. Shout out sa mga sir. Ug ingon sa kay shout out sa na imong lindot na gitawag nilang tabay na kabilatan farm sa Argao. Di ingon sa porma o bila na. Kuan na siya. Porma na sa banya. Tabay na sa tubod na sa libugnaw na kay dito kay adto no ka na dito ha. Shout out diha sa kabilatan farm ng Argao Cebu. Ug shout out ko ni Sir Jerlyn Montijo sir. Imong request na to para sa uwak na kalimti. Shout out tayo sa manok palitan ganina dahil lami kay lang wig. Mura ko kaluparon. Oh, lami ipik ko ng manok. Gago! Kayo siya. Paano nakalimutan mga ungas no? Shout out tayo ko sa akong gipalitag pan ganina diya sa pizza gisano mintapad na diya sa Evercare. Lami ko na ilang mga pan siya. Energetic ko karon. Mura ko kaluparon nakapalit ko wings ganina. Nakapalit on sa day ko day sting day mo di ay mura ganado kay akong lawas karon ba? Mag-uri na mga ungas. Before ko mag-start sa It's video time ungas. to stop! Kung nag-request ako pa shout out No! kay. Sunod na lang muna ako video. Madato na ako. Wala ko cellphone. Saan man ako pag-memorize ninyo. Kaya wala ko extra cellphone. Yung cellphone nakara na naka-video na na. Kininabahin sa akong video mga kaungas. Kung naagin mag-chat mo sa imong crush gani. Ako matambal ni mo kung ayaw di reply da yun. Paabutag mo chat og 10 minutes. Reply ni mo kung 5 minutes. Okay. Imo na na-reply yun na yun. Mura maka nagdali-dali anak ungas. Kung anak nang loyal ka ba? Dapat ay nag-reply sa mong uyag mo ni. Mag-chat mo sa messenger. Ayaw dali eh. Paabuta mo, abot 5 minutes o 10 minutes para sa dindot inyong pag-confusion maabot anak. Ay, pida mga kaungas. Kanang mga lalaki na tatangin na siya ng class ka nila yun. Replyan nila yun. Ay mga butakal na kayo ng munda ko. Ayaw lagi, choy. Mga kaungas na unsa na tuog mo. Ayaw ba? Energetic ka ito ba? Dapat. Hinahinayaw ninyo chat niya. Pabuta ko sa mga chat. Nakilig ba? Nabutangin heart ba? Heart, ano ba? Heart ba? Pag. May mga smile. Mga dimpola. Mga mga kaungas. Ayaw, diretso out this. Reply sa imong class kay di mo magdugay na magbuwag rin kapon mo kay why forever puro mo tuog kapon kumakaungan ay forever ngano tumamog papa dugay man na sa mga tao matadres kalibutan lagi na di forever kasi kamuwak mo yung mga forever